guys, it's me, Yani. Happy weekend. So, isa sa mga magandang addition sa mga handaan ay fruit platter kasi healthy. So, ngayon gagawa tayo ng version ko ng fruit board or fruit charcuterie. Originally, yung charcuterie may meat and cheese, pero yung gagawin natin ngayon ay puro fruit. Ayan, tapos na. Naglagay lang ako ng parsley for aesthetic purposes. Tara, kain tayo. Thanks for watching. Please click like and subscribe.